Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Ano ba yan? Let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do say. Swell today na! January 31, 2024. It's a Wednesday. Sa oras ng 7:28 ay kasama niya ang kula-kula angkol dagoy! Bata pa kukol! Ayaw kul! Bata pa kukol! Bata pa si At syempre kasama ang hot na dita sa Balatang Radyo, Yummy at 40, Tanya Chinita. Yeah, you got that yummy, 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 yummy. Morning sa inyo lahat dyan. Morning. Mga nasa biyahe na stuck sa traffic. Sa Kumusta? true, how are you? Yes. May sumingit, relax lang kayo ha. Ayan. Mga nasa tinda. Tularan nyo pag nagdadrive, relax lang. Relax lang, oo. Relax lang siya mag-drive. Yung pasahero yung nai-stress. Okay? Mapapabreak ka kahit walang... Correct! Oh, ayan. Sa ating mga tindahan na kakabukas lang. Good morning sa inyo, mga kainan. Good morning. Ano pa ba mga tindahan dyan? Kainan, mga tig-sampu-sampu, galing Divisoria, di ba? Yung mga ganun, mga plastic wares. Yes. Mga vape shop. Correct. Musta kayong lahat dyan? Ako, eto nga, Tits. Ingat dahil may mga ano ngayon, may mga magnanakaw. Oh. Parang lagi namang may magnanakaw. Oo, alam mo yung magnanakaw Meron. na Magnanakaw ng puso. oh, ay iba yun. Iba yun. Itong magnanakaw na to naging viral kasi nga naipost ng isang may-ari ng kainan. Iba pala ang setup ng magnanakaw na to. Babae ha? Babae siya. Babae ang magnanakaw. Oo, Kaya tas- mahirap ano yan ma-predict na magnanakaw siya lalo kung girl. Tapos may naka-standby pang rider. Naka-standby. Oo. So nakita sa CCTV. Ipa-explain natin kay Uncle Gas. Sige. Okay. Uncle Gas, ikaw mag-explain. Nahirapan si Uncle Oo, kasi hindi nahirap. sanay Pag- hindi sanay yun pag yung Pag-report, mga report. Oo, hindi. report. Tsaka ayaw niya kasi nung masasamang nangyayari kasi mabuti siyang tao. Oh. Thank you, Tis. Uy, hindi ako niniwala. Manggas, pasok. Bakit ganyan yung ano niya? Hindi yung pang-imbestiga. Manggas. Ayan na. Ayon sa pagsisiyasat, gamit ang lohika, Spell konsyensya lohika. at mahika. Lohika. Okay. At walang konsyensya ang nasabing magnanakaw dahil sa kuha ng isang CCTV sa isang kainan. Oh. Kitang-kita na patingin-tingin pa sa menu ang nasabing babaeng kawatan. Nakamask ang nasabing babaeng kawatan. Palingon-lingon. Palingon-lingon. Nung makitang walang nakabantay dahil busy ang mga staff and crew ng nasabing kainan, ay bigla na lamang hinablot ang nakapatong na cellphone sa counter at dali-daling lumabas at sumakay sa motor ng nakaabang na rider. At sila ay dumiretso sa unahan ng Sogo. Sa kuha pa ng isang CCTV sa may tundo, kitang-kita rin ang babaeng nang hablot din siya. Nagnakaw din ng bag. Subalit, nabantayan ang may-ari ng bag. Excuse me, na nawala na ang kanyang bag. Hinarang ang babae at ang rider, ngunit ito ay dali-daling nakasibat. Meron pang isang CCTV, Tits. Cool. Sa isang vape shop naman, kitang-kita na ang babae nanguha ng mga vape dahil hindi nakabantay ang bantay. Dali-daling sumibat sa likod ng Sogo.
Yun lang. Thank you, Manggas. Nabaan ako sa ngayon sa kwento mo, pero nagets ko naman. So, Kasi maraming ang twist biktima. ang twist kasi ay Oo. babae. Di ba? Dito ko masasabi na bias talaga tayo sa babae. Dahil babae parang... Hindi ko, ang ganda naman ng Bulgari na pabango. Galing ba kay Serving yan? Iba yun. Lakas, no? Lakas ng dating, oh. Oo. Kaya, Iba yan, pabango iba ng mga babaero, Oo. Bulgari man. Kanino yan? Sa'yo. Hindi yan akin. Akin yan. Inborn. Ayun, yun, mabalik tayo. Oh, yung babae nga. Bias tayo. Siguro, pinanganak talaga kayong gentleman. So, ayaw niyong mang-away ng mga babae. Kaya nga, meron tayong, may batas din tayo para sa VAUSI, di ba? Oo. Violence against women. Kasi, and kami kasi yung mahina. Kaya tuloy, ang problema, sinasamantala naman ng mga babae. Ay, nako. Huwag yun na naman nga. ganyan. Oo. Sama niyo ako. Kaya nga nagalit yung parang yung pag nalaman mong may magnanakaw, parang may sungay itong magnanakaw na to, no? Kulang na lang sabihin mo mukha kang kalabaw dahil Kasi nakuhanan. Nagulat nga yung Tits, yung may-ari ng kainan dahil nung pinost niya sa FB na nanakawan sila kasi nakita ang daming nag-comment na kami din na biktima. Yun, naglabasan. So pati yung vape na, shop, diba? pati yung tindahan sa Tondo. Kasi hindi natin ina-expect ang babae ang mangungulimbat Totoo, Gets nyo yun? totoo. Parang hindi tayo nagdududa. Pag lalaki, may tattoo. Sabihin natin, ex-convict agad. Hold-upper agad. Pero pag babae, di ba? Basta maganda, pasok! Yung mga Basta ganon. maputi, pasok! Mababok, pasok! Yun. Ganon. Kaya- Bias tayo. Kaya mag-ingat talaga tayo Sa mga magnanakaw. sa kalabaw. Baka masuwag ka Ng kalabaw. ng magnanakaw. Grabe namang magnanakaw yan. Kaya pala nagbibilad sa arawan. Kasi gusto nila yan. Skincare nila yan. Yung kalabaw? Nung mga magnanakaw. Diba? Naka-coat and type kaya hindi mo malalaman na siya Magnanakaw? Nakalabaw. Tinalian sa ilong. Yung kalabaw! Yung magnanakaw. Ay, naku, dapat lang siya sa likod ng mga rehas dahil walang iya siya! Yung magnanakaw? Yung kalabaw! Ay! Dapat ilublob sa putik! Yung kalabaw! Yung magnanakaw! Tama! Dapat selyuhan nung umuusok na, yung lumiliyab na baga ng bakal. Ano daw? Para Yung kalabaw! yung magnanakaw. Pasuin na yan, pasuin! Yung kalabaw. Yung magnanakaw! Correct. Diba? Ano bang English? Paluin ang kamay! Yung... Dahil nanguha! Yung magnanakaw. Yung kalabaw! Di ba ang English niyan, karabaw? Yung kalabaw? Yung magnanakaw. Di ba pambansang hayop yan? Yung kalabaw? Yung magnanakaw. Hayop talaga! Yung kalabaw. Yung magnanakaw. Tama yan. Ako, dapat mauli na ng mga CCTV yan. Yung magnanakaw! Kalabaw. Nandun, nakahiga sa gilid ng kalsada! Kalabaw. Yung magnanakaw! Siyempre, paawa-awa para hindi siya hulihin. Yung magnanakaw? Kalabaw. Oh, wow! Ngumunguya na lang ng damo. Yung kalabaw. Yung magnanakaw. Ay, nako. Nilagyan pa ng yung parang kariton. Yung kalabaw. Yung magnanakaw. Bahaw pa ng ebak niyan pag fresh. Naalala ko. Nakasakay ka, tas dun mismo, kitang-kita. Fresh na fresh. Yung kalabaw. Mainit-init. Yung kalabaw. Yung ebak ng magnanakaw. Parang fruitcake. Ay, sintabi sa kumain. Sorry. Sintabi pa sintabi Diba? ka. Napakabaho ng ebak niyan. Ng kalabaw. Ng magnanakaw. Ay, oo. Di pa naghugas. Yung kalabaw. Uy, huwag niyo kakalimutan na kapag umuulan, isilong niyo sila. Huwag naman nasa damuhan lang. Yung kalabaw? Yung magnanakaw. Nabilad nga kaya na-dehydrate. Yung kalabaw. Umangkas, rider. Yung magnanakaw. Yung kalabaw. Tawag dyan, riding in tandem. Yung magnanakaw? Yung kalabaw. Ay, nako. Ingat, ha? Buti may CCTV para mahuli agad yan. Garik. Anyway, sa ating mga kabisyo, huwag kalimutan, Feb 6, may pasabog ang inyong MBC. Kaya, Abangan! Kung
ano yan. Okay, maraming salamat sa mga tumuto ngayong araw po ng Miyerkules, katapusan na ng January. Correct. Ang bilis, ayan na, pasok na February. Kaya pero malamig pa rin ang simoy ng hangin at magpatuloy-tuloy pa rin to. Gusto ko yung panahon ngayon, malamig lang yung hangin. Kahit lalo na sa mga nagmumotor. Tama yan. Oo, Tsaka mga tipid rider. yan, kuryente kasi yung aircon di masyadong 24 hours. Nakabukas siya totoo. kaya mga electric fan. So, ang kinakatakutan ko lang, baka during summer, sobrang init Sobrang naman. init naman. Yun naman yung Oo, kabaliktaran yun nun. naman eh. Ay, gusto ko magpasalamat kay Doc Jade. Hi, Doc Jade! Kada clinic for my vampire treatment Aba. yesterday. Maraming Good morning. salamat Aba. kasi vampire na talaga ang Tita Tanya Chinita. Ngayon mapula ang mukha ko at masugat pero before the pasabog ng MBC, nako, pinagandaan ko talaga yan. Magiging pasabog. Ayan. Pasabog talaga Pasabog yan. naman nila Broadcasting Company sa February 6. Of course, Ay, maraming salamat. Bili na kayo ng book ni Rocky Ay, Tera. oo. Rocky's Secret File. Bili na kayo. Available. Malalaman nyo ng sikreto ni Rocky. Correct. Doon sa book niya. Yan. Available na po yan. Maraming salamat. Ingat. Susunod na, tambalang! Nicole Leala! And Chris Chupen! Nagkasalamat sa pagpaminaw. Musunod na. Of course, nakasama nyo ang hot na tita sa Balat ng Radyo, Tanya Chinita. Kulangkol dago! Sa istasyon number 1 sa mga sasakyan papunta sa mga tahanan. Paborito ng mga grab driver, na Bong Villamor, na Roy Mapilis at lahat ng mga drivers natin. Ito po ang 90.7 Love Radio! Feel Good Morning!